positive ka, meron kang COVID. Hello, ayun, I'm back. After 15 days, ewan ko, mag-o 1 month na yata yung huli kong upload. So, ito na nga. Kung nabasa niyo yung title ng video na to, nasabi ko nga, excuse me, inuubo pa rin ako eh, tsaka hinahato. Actually, nakaka 16 days na yata ako ngayon, or 17 days. Ayun, ikukwento ko lang, nag-start to last July 10 ako nagkaroon ng lagnat. Tapos, sige. Umpisan ko na. Noong July 7, pumunta ako ng bayan. Tapos, sumakay ako pauwi ng tricycle. Nag-back ride ako. Si Manong driver, ubo siya ng ubo. Tapos, yung face mask niya, tela lang. Hindi siya yung talagang face mask. Tela lang na dito sa leeg. Tapos, yung tinataas lang ganyan. Ako naman naka-face mask naman ako, pero hindi ako naka-face shield. Para sa akin, parang, ala lang, ordinaryong ubo lang yun. Pag-uwi ko, okay naman ako. After nung July 9. Hello, ayun. So, tutuloy ko yung aking kwento. So, nung July 9, nung umaga, medyo tinatamad akong bumangon nun. Kasi, pinipilit ako nila tatay na bumangon na, tapos kukuha kami ng bigas. Kasi, isa sa mga business ko is, nagsusupply ako ng bigas sa mga tindahan. Meron kaming dalawang tindahan na isusupplyan that time. Kaso nga lang, parang sama ng pakiramdam ko, kaya sabi ko, mamaya hapon na, ayaw naman nila kasi tuwing hapon kasi nung time na yon umuulan. Pero ayun, napilit naman ako ni tatay na kumuha kami ng bigas. Tapos nun, sa sakyan pa lang, inuubo na ako. Medyo masama na yung pakiramdam ko. Noong July 10, may guesting ako sa IC Radio, naligo muna ako ng tanghali. Tapos yung pagkaligo ko, iba yung pakiramdam ko. Nanginginig yung kalamnan ko, tapos pagbuhos ko ng tubig, yung singaw ng katawan ko, sobrang init. Parang nakakapanibago kasi iba yung pakaramdam ko yung time na yun. Tapos nung hapon, di okay naman. Medyo inuubo ako nung time na nag-guesting ako. Nung gabi, nagpahilot ako kay nanay kasi masama na yung pakaramdam ko. Tapos ang sakit na ng likod ko. Tapos inuubo na ako, nagpahilot ako kay nanay. Nung kinagabihan, siguro mga around 10 or 11, ayan, inapoy na ako ng lagnat. Hindi ko na kayang tumayo sa higaan ko. Tapos ang ginaw, sobrang ginaw, nangangatog ako yung, alam niyo yung may tatlo na akong kumot, naka-jacket na ako, tapos tatlong kumot, yung pa ako, sobrang nangangatog pa rin, ganun. Tapos sobrang init ng pisngi ko na nakakapasok. Tapos kinabukasan, napakain ako ni nanay. Ayokong kumain, hindi ko alam, wala akong panlasa. Alam niyo ba na nawalan ako ng panlasa ng 4 days? Ayan, nagluluto si nanay ng manok, pero hindi ko malasahan kasi sobrang tabang. Alam mo yung kumakain ka ng walang lasa talaga. Tapos si tatay nagluto ng noodles. Alam niyo yung walang, alam niyo yung lasang tubig, ganun. Yung may hindi nguya ka, pero lasang tubig, ganun. Ayun, sobrang hirap. 4 days ako walang panlasa. Tapos everyday na kumakain ako, sinusuka ko. Pasintabi po sa mga kumakain ngayon. Kahit ultimong tubig, 5 lagok ng tubig, sinusuka ko. Sobrang hirap. Yun, naranasan ko na magsuka at magtae. After 4 days, sobrang dehydrated ako. Gusto ko na talaga magpadala sa ospital kasi sobrang hinang-hina ako. Hindi ko na kaya. Wala, pati gamot lahat, sinusuka ko. Lahat ng inumin ko, kainin ko, sinusuka ko, ang hirap. Tapos nahihilo ko, ubo ako ng ubo, isang tayo lang, ubo ako ng ubo. Tapos walang tigil ng ubo hanggang sa mahapo ako. Hanggang sa nawala after 5 days, nawala na yung lagnat ko. Tapos 6 days gabi, umulit yung lagnat ko, bumalik, tapos nawala. Ayun, sabi nila, trangkaso lang daw kasi para sa akin, pag tinatarangkaso ako kasi 3 days lang, nawawala na. Pero ngayong time na to, bakit umabot na 7 days? Tapos sabi nila, ate, huwag kang mag-isip kasi parang sign lang din lang ng trangkaso. Hindi yan COVID, ganyan. Pero nagtataka talaga ako sa buong buhay ko, pag nagkakasakit ako, nalalagnat, 3 days lang, wala na. Pero ngayon, ang tagal. Tapos iba yung amoy. Dumudura ako, pasitabi ulit sa mga kumakain. Yung plema ko, sobrang puti. Parang binuka ng gatas, ganun.
sobrang puti. Tapos sobrang dry ng ubo ko. Eh, nakita ng pinsan ko yung my day ko. Sabi niya, positive ka, meron kang COVID. Sabi ng pinsan ko, ng ate ko. Kasi sila, nagkaroon sila ng COVID. COVID survivor sila, nagkaroon sila ng COVID pero gumaling naman sila. Sila yung nagsasabi sa akin na lahat ng symptoms, lahat ng sign na nasa akin na ng COVID. Yung nilagdat ka na walang kalampaglasa, nagsukan, lagtae, tapos hinahapo lahat. Yun, yung limang sign na yun na sa akin na tapos pasaktan ng lamunan. Yung may nagsasabi na huwag ka mag-isip, lagnat lang yan, ganyan. Pero saan kasi iba eh? Talagang para kong mamamatay yung araw na yun, sobrang hirap na hirap akong huminga, tapos hirap na hirap akong umubo kasi sobrang sakit na ng tiyan ko. Yung muscle ko magamaga, nakakaubo. Sobra. Tapos yung time na pinagsuob nila ako, sabi nila magsuob daw ako, nagsuob ako. Anong bayaran? Kasi ako rin nangangalahin. Bawal naman po sa sinila eh. Kaya nga pa nangangalahin. Yung nasa naman tapos, iyan naman. Naman. Malamig na. Si tatay nagpakulo ng tubig, inano niya yung paa ko, binalawan niya yung paa ko, yun, nawala yung mga panganginig ko, tapos nagsuob ako, hindi ako makahinga. Ganito ba, suob? Hindi ako makahinga. Sorry, hindi ako makahinga. Ang hirap. Lalo ko nilubo. Kinabukasan, nung inilat ako, sinanay naman yung nilagnat. Siya naman yung nahawa. Tapos, yun din, kung ano yung nangyari sa akin, hirap din siya huminga. Talagang sobrang hirap din yung pinagdaanan ni nanay. Nahawa siya sa akin. Tapos, after 4 days, 5 days, si tatay naman yung nahawa sa akin. Kasi si tatay yung nag-aasikaso sa amin. Ayun, ang bilis makahawa talaga, as in. Hello. So, eto, hindi na naman ako nakakapag-vlog kasi nagkasakit ako. Ayun, putok na inawi ko. Ang sabi nila, suspected COVID to. Pang 10 days ko na. Ngayon, nagkaroon ako ng lagnat. Tapos nawala na ako ng panlasa for 4 days. Tapos tapos nagsuka ako tsaka nagtae. Ngayon tam 10 days ko na ngayon, bali ano na lang, ubo tsaka hapo. Nahihirapan pa akong huminga. Tapos pag nagsusukob ako, Suob. Nahihirapan akong huminga. Kaya yun, yung promise ko na babalik na ako ng vlog, hindi ko pa nagagawa kasi nahihirapan pa ako dahil eto nga, hirap akong huminga. Tapos, dito lang ako sa bahay, hindi pa ako maalis. Hindi pa ako nagpapacheck up kasi every time na tumatayo ako o kaya gumagalaw, bigla akong
bigla akong aatakihin. So, ayun. Kailangan muna ng pahinga. So, see you next time, kadet. Salamat sa Diyos dahil gumaling naman si nanay, gumaling naman ako. Pero hanggang ngayon, inuubo pa rin ako, hinahapo. Pang 16 days ko na ngayon, so natapos ko na yung 14 days sa quarantine. Pero nagko-quarantine pa rin ako, hindi pa rin talaga ako umaalis ng bahay. Kasi hindi ko pa kaya, ultimo maglakad dito, papuntang banyo, ayun. Nahihilo pa rin ako at saka hinahapo. Hindi pa ako pwedeng lumabas. Siguro mga after 1 month, pwede na akong maggagala. Ang hirap, sobrang hirap. Kasi alam niyo yun, yung time na, pag kuisipin mo ha, wala akong history ng hapo, wala akong history ng hika, wala akong history ng asthma. Pero yung nangyari sa akin, hindi ko inaasahan talaga. Sobrang, ang hirap. Parang, hindi ako makapaniwala. Ayan. Pero, dahil sa tulong ng mga pinsan ko, yun nga, nagpadala sila sa akin ng gamot, ayun, ininom naman namin, tumalab naman sa amin, tsaka medyo gumaling naman ako. Pero meron pa rin naman akong ubo. Hanggang ngayon, meron pa rin akong ubo, tsaka hapo. Hindi pa ako masyadong magaling. Pero after 1 month, kasi July 10 yun, mga August 10 or August 15 ganyan, magpapabakuna na kami, magpapaturok na kami nila nanay at tatay. Kasi mahirap eh, yun. Shoutout nga pala sa tita ko na nagpahirap sa amin ng nebulizer. Yan si Tita Biren. Tsaka shoutout sa mga pinsan ko, si Ate Ayan, tsaka si Tita Pani na nagpadala sa amin ng mga gamot, vitamins. Ayan, marami salamat kasi hindi nyo kami pinabayaan. Ayun, salamat din sa mga supporters ko na hanggang ngayon eh, nanonood na sa akin ng video ko. At ayun nga, yung mga nagtataka kung bakit hanggang ngayon eh, wala pa akong upload. So, ito, alam niyo na kung ano nangyari sa akin. Sana ay gumaling na tayo tuloy-tuloy. Ah, ayun na. At kung mapapansin niyo, wala akong masyadong pimples ngayon, di ba? Actually, guys, simula ng January, wala akong ginagamit na rejuvenating set. At i-reveal ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko ngayon. Bakit ako walang pimples? Bakit hindi ako masyadong tutubuan ng pimples? Actually, nung April, March, April, yeah, meron akong pimples. Pero nung May, sumunod ng May, June, ngayon July 27 ngayon, ngayon July 27, wala na akong pimples. Bakit, ano ba ang gagamit ko? Secret. I-reveal ko rin yan. So, yun, papahinga na muna ako at ako'y hahapuin na naman. Ayoko na mag-nebulizer. Sige na, bye-bye! Thank you sa mga nanonood. Bye! So guys, I hope you like my video and please don't forget to like, comment, subscribe, and click the notification bell for the latest video na i-upload ko. So guys, ito naman ang aking lines. Till next time, till next week, till next video, bye-bye!